Isang mata ko lang mo, yaw-yaw ako. Mata ka. Kanawa na mo niya nabilidad. Nasa trabaho na tulog. Saan na bukana siya? Saan na bukadrama sa ginagawa ni? Ay, bitikan! Ay, napagaw magkanausama ka! Tara mag-vlog na ta! Mga likot, nagagatron! Noon sa ama na nangigat na mo ba? Nukirok ka nga kung nasa pagkatuhan na ba? Oo, ako mo ba? Oo, pag-out ka. Hangover ka? Sa bawi. Speaking of sabaw, hindi ka, nailami kay nga sabaw, bulalo, pero sa labi. Asa man dala? Dili sa labi na sa baykuan. Kanto ila Flores. Itong bulaluan. Okay, maulian lang ka na yung pag-out. Tara, mga tuta.